mission kami. We're sacrificing our time lahat. Ito yung trabaho namin. So makatulong sa tao. Yun naman po yung sinumpaan natin tungkol sa serve and protect. Ang nakaraan sa laging handa Dokyu. Sa simula pa lamang ng pandemya, ang ating healthcare workers ang unang nakasuong sa laban para magligtas ng mga buhay. Ako ay isang survivor na nawala ng magulang. No? Pag naisip ko yung COVID, talagang medyo masakit sa akin. Maraming siyentipiko na sa iba't ibang panig ng mundo ang nagdoble kayod para makahanap ng lunas sa COVID-19. So yung 7 steps na yun, talagang sinusupervise natin from planning, preparation, execution, at saka assessment sa ating mga. Mabigat. Mabigat yung responsibilidad. Kasi nakatingin lahat, paano ba natin mapaparating yung bakuna doon sa mga nangangailangan? Napakamahalaga po yung inspection process, no? Na sigurado na maayos po yung mga bakuna pagdating. So meron po tayong team uploading, receiving, and inspection of vaccines. Dito ho inilagak yung libu-libong doses ng Sinovac vaccines mula sa China. More or less ang natin, 108 to 110 ang bibili natin. Plus yung natin, yung 44 million sa COVAX. So umabot yan ng 161 million. Ang pagbabakuna po na back-up naman ng siyensya ay nakakatulong talaga para masupigilan na ang patuloy na paglaganap ng COVID-19. Very symbolic. We're expecting na kukunti yung magpapabakuna pero ngayon nakita natin na they are asking for more. They are asking for more additional 2,000 Sinovac vaccine. Tayo po ay malapit na sa dulo ng ating paglaban. Endgame, kumbaga. Galingan po natin lalo ang pag-iingat. Ang inano po nating mahal na presidente, lahat tayo magpapakuna, walang iiwanan. No nation, no people should be left to suffer the ravages of this pandemic for whatever reason. Sa pagpapatuloy ng ating mas pinalawak, mas malalim at mas komprehensibong laging handa docu-serye, ating ilalahad ang kwento ng ating mga kababayan na namuhay at lumaki sa gitna ng kaguluhan sa Mindanao. Tatalakayin natin ang mga hakbang na ginawa ng gobyerno upang maipakalat ang kapayapaan at ang pagtatag ng bagong rehiyon sa Muslim Mindanao. May tuturing na isa sa pinakamalaking legacy ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang makamtan ang pangmatagalang kapayapaan sa Mindanao at ang BANGSAMORO Organic Law. Inihahandog ng Presidential Communications Operations Office, Office of the Global Media and Public Affairs, ang dokumentaryo tungkol sa buhay ng mga BANGSAMORO at ang kapayapaan na kasalukuyang umiiral sa Mindanao. Ito po ang totoong kwento. Kaliwat ka ng putukan, walang tigil na karahasan, at seguridad na walang patuturuhan. Ito ang iniwang anino sa Mindanao dulot ng kaguluhan. Pero dahil sa mga hakbang at reforma, bunga ng kasunduan ng gobyerno at mga dating rebeldeng kinabibilangan ng iba't ibang armadong grupo, nag-iba na ang imahe nito sa kasalukuyan. Ako po si JV Arsena. Samahan niyo akong bisitahin ang BANGSAMORO Autonomous Region of Muslim Mindanao at kumustahin ang umuusbong na kapayapaan ngayon.
Noong sumiklab ang kaguluhan sa Mindanao, maraming kabataan ang naapektuhan. Isa na rito ang nooy 10 taong gulang na si Commander Bravo. Yun ang pag-umpisa po yung 1971. 3:30 ng umaga ay pinatay po yung mga uncle ko. Sabi ng tatay ko, pinuntahan po namin, nakita po namin pa yung pamilya, yung mga babae po sa amin, inalis. Lalaki, babae. Ito rin ang naging hudyat ng kanyang pagsali sa Moro National Liberation Front o MNLF. Hanggang sa siya ay naging commander ng Moro Islamic Liberation Front o MILF, na naging dahilan ng umusbong na kirot sa kanyang puso. Yung pagpatay po nila sa aking nanay, nawasak po ang kaniyang ulo. Dahil po nanay ko siya, ang dati pong commander, ang aking elder brother, Muhammad James Ban 007. Yun ang dating commander. Dalawang sa aking mga kapatid na napatay dito sa labanan. Noong mga panahong iyon, gusto na rin daw niyang sumakabilang buhay habang nakikipaglaban. Hindi ako namatay dahil pala kailangan pala ako ng Allah. Masama po ako sa ban para makatulong kung paglilinis sa lahat ng bawal ng Islam, lahat ng bawal sa gobyerno natin dito sa Pilipinas, lalo na po dito sa Mindanao, inshallah. Pinangunahan ni Commander Bravo ang pag-atake sa bayan ng Kauswagan at Kalambugan sa Lanao del Norte noong 2008. Matapos ibinasura ng Korte Suprema ang Memorandum of Agreement on Ancestral Domain o MOA-AD. Nasabi ko yan, yung presidente natin, si Gloria Arroyo. Sabi ko, Mrs. President, mas magandang natiaro ang MOAD, yung MOA-AD. Dahil hindi na po namin ang kukunin namin ay MOA, kung hindi Independence of the BANGSAMORO People of Mindanao. Kung hindi niyo po kami maubos, kami ang ubos sa inyo. Kagaya ni Commander Bravo, maaga ring namulat sa pakikipaglaban si Abdul Gapur Sharif, ang Brigade Commander ng Bangsamoro Islamic Armed Forces o BIAF, na siyang armadong grupo ng MILF. Nagsimula ako noon, high school pa ako. So naputol na, nag-stop na ako ng pag-aaral dahil sa paniniwala na kailangan namin idepensa ang aming mga sarili. Noon 2000 sa Camp Abu Bakar, malaking gera yon. Almost lahat ng puwersa ng sandataang Pilipinas ay ginamit nila sa pag-atake sa Camp Abu Bakar. Pero minsan hindi namin naisip na umatras o tumakbo. Masalimuot at mahirap ang kanilang pinagdaanan sa bakbakan, kaya laking pasasalamat niya kay Pangulong Duterte. Ngayon pa lang tayo nagkaroon ng presidente na handa magpakamatay sa ngalan ng katotohanan. So sa ngayon ako, yung puso ko mismo, sabi ko sa sarili ko, basta ganitong presidente, suportado namin. Nagkaroon na ng malaking pagbabago. Kasi kami dito sa BIAF, so nakakapaghanap buhay kami ng malaya. Actually, inshallah, palagay namin itong pagkakaroon ng armas, may katapusan din ito. Malaki na rin ang pinagbago ng kanilang pamumuhay simula noong napirmahan ang Bangsamoro Organic Law o BOL. Ngayon, malaya na kapag-aaral yung mga anak namin. Tapos ako dito, dinala ko ng pamilya ko. Yung mga tulong ng gobyerno, malaya rin nakakaabot sa amin sa BIAF. Doon, kung makakuha ka ng tulong ng gobyerno, hinahanapan pa ng paraan para makaabot sa iyo. Sa ngayon, diretso na yung tulong. Kasi nandyan na yung gobyerno, nandito na yung kapayapaan. Napakalaking pinagbago. Binisita ko rin ang Camp Ibrahim Sema ng Moro National Liberation Front at nakausap ang leader ng grupo na unang lumaban sa gobyerno noong dekada 60, si Chairman Muslimin Sema. We have been inspired by the struggles of our people, of our forefathers for the last 400 years. The Moro people have been fighting, and it is from there that we pick the baton that our people deserves freedom, deserves the progress that other peoples of the world are enjoying. Between the MNLF and the MILF, there is not much difference. The only difference is they call themselves Islamic.
and we maintain the nationalist inspiration of the Moro National Liberation Front. I was incarcerated for 18 months, and I have experienced many more dark side of life, in the course of the struggle. The 1996 peace agreement is supposed to be the implementation, many of the important features of the final peace agreement, and that is why when it was put for referendum in 2001, the MNLF did not participate. We rejected it. Sa aking pagbisita sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao o BARM, nakilala ko rin si Dr. Susana Anayatin. Isa siyang Kristiyano sa Muslim region, pero higit na nauunawaan niya ang kultura at tradisyon ng Bangsamoro. Dito po ako lumaki, nagtrabaho, nagkaasawa ng Muslim, pero nanatili po akong Christian. And nag-serve po ako sa ARMM for 26 years. And then before I retire, I was invited by the Office of the President to join the Bangsamoro Transition Commission that will draft the Bangsamoro Organic Law. Isa siya sa mga kinatawan ng BTA na gumagawa ng mga batas na tumutugon sa pangangailangan ng kanilang rehiyon. My representation is that of the settler communities who are non-Moros and non-IPs, whose ancestors came from the Visayas and Luzon and settled here in Mindanao, especially in the parts of the Bangsamoro. Pero bukod dito, ay nagtuturo siya ng peace education sa iba't ibang pamantasan sa Maguindanao. Para sa kanya, mahalaga ang kapayapaan sa pag-usad ng rehiyon. Unang-una, pagod na po kami sa gera. Sa pamilya namin, 2 ang victims. My father and my brother. So, 3rd year pa lang po ako nung panahon ng yung unang gera, panahon ng Ilaga at ng Black Shirts. Noon po namatay yung father ko. Pinatay siya sa bahay namin. So, lumaki po kami na balik-balik lang yung gera. When I was already working, sabi ko, ano kayang mako-contribute ko sa peace process na to? So, I studied peace for my postgraduate. And then, when I finished that degree, many challenges come along the way for me to participate. Ang ilang dekadang paghihirap ng mga kababayan nating naipit sa gyera sa Mindanao, natuldukan na matapos lagdaan ni Pangulong Duterte ang Bangsamoro Organic Law. 3 taon na ang nakararaan. Si Commander Bravo na dati armas ang hawak, ngayon, ballpen na. Kabilang siya ngayon sa mga miyembro ng Parliament sa ilalim ng Bangsamoro Transition Authority o BTA. Kasi dati ako ang humingi po ng tulong. Maskin isang basong magkain, okay rin ngayon. Sabi nila, kami na naman ang hingi po sa'yo. Ang sweldo ko nga, hindi nga kasya. Dahil para sa mga community gustong magpatulong po sa akin. Kung matatandaan, isa si Commander Bravo sa mga miyembro ng MILF na unang nakapasok at nanumpa sa Malacanang. Sabi ko, anong iuna ko, kanan o kaliwa? Kasi talagang wala akong isip matatapak ng Malacanang. Bilang bahagi ng peace agreement ng gobyerno at MILF, mapapabilang siya sa tinatayang 40,000 combatants na madedekomisyon. Kagaya ng 67 taong gulang na si Tatay Alim Bansil. Ilang taon kayo nung nagsimula kayong sumama sa revolusyon? Siguro mga 10 taon. Hindi ka na panagaran brato na marami sa dyan sa kinadima ka. So, sabi niya, experience daw is maraming fightings ang naranasan niya during the revolution. So, yun din daw ang experience niya is yung pagbakwit and then pag meron daw operation. So, nabibitbit naman daw yung baril para lumaban.
Ano yung mga binalik ninyo? May mga armas? Aran, yung balingan, mga sinapang. Meron siyang ibinalik na baril. At kapalit, ano po ang reward kapag nag-decommission? Ano po yung ibinalik sa inyo ng gobyerno? Yun ang binigyan kami ng pera. Magkano po yung assistance na binigay ng gobyerno? Binigay naman 100,000 daw. Ang peace agreement ay merong political track at normalization track. Dito sa political track is yung organization ng BARM at saka yung mga pag-uusap sa mga ibang paggawaan ng mga codes. Sa normalization track din po ay ito yung commitment ng government to implement programs, especially in the 4 aspects of denormalization. Ito po yung security aspect, yung socio-economic, confidence building, at saka yung TJR, o yung Transitional Justice and Reconciliation. Dito po sa security aspect po ay ito yung decommissioning ng 40,000 combatants and 7,000 weapons. Nandyan din po yung creation ng JPST, yung Joint Peace and Security Teams, na kung saan nakikreate po tayo ng security teams to secure yung mga community ng mga combatants, na kung saan sila ay binibigyan ng protection kasi dinidecommission natin sila at kinukuha natin yung baril na. So para ma-secure sila ay nag-create tayo ng JPST. Nandito ako ngayon sa Secured Arms Storage Area. Isa po itong restricted area at yung nakikita nyo sa likuran ko, ito yung mga container vans na naglalaman ng mga decommissioned firearms and weapons or ammunitions mula sa Moro Islamic Liberation Front. Pinangangasiwaan ito o binabantayan ng Independent Decommissioning Body. Ito po ay binuo ng gobyerno at MILF para naman pangasiwaan ang decommissioning process. Ang decommissioning process naman ay isa sa mga key component ng normalization program sa ilalim ng Comprehensive Agreement on the BANGSAMORO. Sangayon sa kasunduan, kailangan 40,000 sa mga MILF combatants at 7,000 firearms and ammunitions ay kailangang isailalim sa decommissioning process. Yung total package ay meron pong ginawa yung technical working group ng socio-economic unit natin, both the GPH and the MILF. Meron silang discussion on giving a 1 million worth of socio-economic packages. Pero hindi itong cash na binibigay na 1 million. Yung binanggit ko po kanina na 100,000 as immediate cash assistance after being decommissioned ay panimula lang ito. Ibang packages ay in the form of yung mga grants na binibigay natin, like yung scholarship grants, yung mga livelihood projects, at in the form of giving mga projects sa mga community. Actually, ang main agreement talaga is itong mga decommissioned combatant. We will be, magiging sample ito na we will be converting them into productive member of the community, civilian member of the community. Kaya kung titingnan mo, yung ibibigay sa kanila is very comprehensive. Kasama din dito ang Arm to Farm na proyekto kung saan tinuturuan ang mga dating kumbatan sa aspetong agrikultura at papalitan ang mga baril ng mga ginagamit sa pagtatanim. Pinagpaaral po sila doon. Marami pong naitulong doon ng gobyerno natin. Yung pagtatanim ng mga kulay, binibigyan po sila ng ating gobyerno. Yung mga kumbatat natin, araw-gabi po, sinasabi po natin sa kanila nga itong programa, hindi ito para sa atin. Kung hindi para po sa ating mga anak at saka yung iba-ibang susunod nga generasyon, na sila po ang makakaani kung ano ang laman ng ating pinaghirapan. Sa isang aspekto ng confidence building, nandiyan na po yung camp transformation, na yung mga 6 acknowledged camps noong 1999 ay dinedevelop natin, na kung saan ito ay magiging show window ng kanilang community para magkaroon tayo ng mga tourist, o di kaya pag secured na yan, mayroong dumarating na mga tao na pupunta sa BARM. At of course, yung amnesty program na recently signed.
Noong una kong dalaw dito sa Camp Darapanan, mahigit isang dekada na po ang nakalipas. Ito po ay talagang literal na kampo ng nooy nag-aaklas ng Moro Islamic Liberation Front. Napapalibutan po ito ng mga armadong MILF. Liblib po ang lugar, putik-putik yung kalsada, nakatent yung mga bahay at kubo-kubo lamang. Pero tingnan nyo naman ngayon ang malaking pagbabago. Dahil sa usapang pangkapayapaan at pagkakapirma ng Bangsamoro Organic Law, ang laki ho ng pag-unlad dito sa Camp Darapanan. Konkreto na ang mga kalsada, yung mga bahay na mga nakatira dito ay mga konkreto na rin. At may kita mo dito sa buong komunidad, ang pamilya at mga kabataan na namumuhay sa isang mapayapang bayan. Ngayong bumubuti na ang sitwasyon dito sa Camp Darapanan, walang pagsidlan ang ginhawang nararamdaman ni Tatay Alim na halos buong buhay nakikipaglaban. Yan yung ginayagan ng timbo mapasan, nangalagam, dagam, gawayatan, tagang mula. Ay, kalita, pagkapamantiay ka, ano ka sa ulang ka? Nasawa na niya na, pagkain ka suta ka. Ano na ako, kuwangan ta, pamantiyan ka. Pero sa mga namasok ka na, yung mga kuwan, kapag yun na, ito ka. Napasalan ka, butang mo na makisip ko sa lima ng kapiyang na ito. So, ang difference daw, dati, is nung wala pang ganitong kapayapaan, is restless daw sila. So, walang pahinga. Whereas ngayon, is dahil nagkakaroon sila ng kahit na paano, nakakapagpahinga sila, napapacilitate nila yung hanap buhay nila. Kagaya ng Camp Darapanan, unti-unti na ring nagkakaroon ng buhay ang lugar na ito na sinasabing pinagmulan ng Magindanawan at unang kuta ng MILF, ang Ligwasan Marsh. Ang ibig sabihin ng Magindanaon ay people of the flooded plain, referring to the marsh na perennially pina-flood siya during the wet season. Ito yung birthplace ng isa sa pinaka-senior na leader ng Moro Islamic Liberation Front. Dito rin nagmi-meet yung Central Committee ng MILF nung kasagsagan pa ng giyera in the 70s. Ito, lahat ng bahay rito halos nasunog nung kasagsagan ng giyera. Ngayon lang na nagkaroon ng kapayapaan na unti-unti buwabalik yung una yung mga tao, and then yung development pa unti-unti na rin pumapasok rito. Ang masabi ko lang, ma'am, situation noon, napakahirap marinig mong military kung nandyan, ha? Automatic talaga, ma'am, makalayas naman kami. Sa ngayon, may barm na. Sa tingin namin, parang medyo malaya na. Malaya na ang lahat kami na MILF. Tingnan mo na yung mga binigay ng barm sa amin. Una-una itong landing piece, yung peace center, saka yung cover court. Maganda mo. Masaya kami. Pagnanais ng kapayapaan din ang nagtulak sa ilang miyembro ng rebeldeng grupo na Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF na sumuko na at tigilan na ang ilang dekada nilang pakikipaglaban sa gobyerno. Programa ninyo na Project Tugon. Itong barn, kung wala yung barn, siguro ako mismo hindi tayo magkikita-kita. Na i-promise ko sa sarili ko, hindi ako maglalabas. Pero yung harap namin, nandito na yung barn, ano pa bang hinihintay namin? Yan lang kami. Ito na lang sinusuporta namin, yung barn government. Para matulungang makapagsimula ng bagong buhay ang mga sumukong rebelde, binuo ng BARM ang Project Tugon. Ang naging point ng collaboration namin is yung Project Tugon. So yung Project Tugon, is a comprehensive package para sa mga former combatants galing sa BIFF and other threat groups na nagbalik loob sa gobyerno, umakap ng kapayapaan. So from psychosocial intervention, profiling and needs assessment, ginagawa yon ng Project Tugon, and then nagpo-provide sila ng financial assistance, livelihood assistance, housing,
para makabalik itong mga former combatants sa kanilang communities na maging productive citizens ulit. Kung tuloy-tuloy itong programa na ito, tuloy-tuloy yung cooperation and collaboration, I'm sure makukuha din natin yung security and development na hinahangad natin dito. Ang nangyayaring pagbabago at pagkakaisa ay matagal nang sinusubukang makamit sa Mindanao. Katunayan, nagsimula ang peace agreement noong pang 1976. We started in 1976, it said, during the Tripoli Agreement meeting. And in 1996, there was the final peace agreement signed between the government, signed between the chair of the GPH, headed by Ambassador Manuel Yan. At noong 1996, mayroon na po tayong final peace agreement. At hanggang sa ngayon po, to finally commit all the signed agreement, ituloy-tuloy po natin yung pag-uusap. At dito sa dalawang grupo nito ni Dormiswari and ni Yusuf Jikiri, ay meron po din tayong dalawang grupo na nagkikipag-usap sa kanila to finally deliver all the committed agreements. 1997 nagsimula kami in the hope na masupplement namin yung kung ano yung nandun na sa 1996 peace agreement. Kung ano yung mga loopholes na nakikita namin doon is ma-addressan ang comprehensive agreement on the BANGSAMORO. Kaya medyo tumagal, 17 years negotiation. It was very long negotiation, 17 years. Sa tagal ng mga negosasyon para magkaroon ng kapayapaan, nabuhayan ang lahat ng pirmahan ni Pangulong Duterte ang BOL. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Duterte, nananatili itong bukas sa dialogo at matibay ang relasyon ng Pangulo sa iba't ibang Muslim leaders, kabilang narito si MNLF Chairman Nur Miswari. According to the agreement, the implementation is parallel and commensurate. Meaning, you will have to go through the political side by side with the normalization. So the political is mainly the building of the government. Yes, the structure of the government. So now, as far as the political track is concerned, we can fairly say that we are about 60% of the political track. Ano major differences of the former arm tsaka bar? Mainly, ang isang kwan is yung structure ng government. We are in a ministerial parliamentary form of government. On the other hand, the ARMM is anchored on the national setup, which is presidential unitary. The BARM is more autonomous than the ARMM. One example is the allocation of fundings. The BARM have a fixed source of funding, which is the black grant, and it is not. It is the provision. It should be downloaded comprehensively and without any need of any action from the national government. And it is 5% of the total collection of the government in taxes and custom fees. Ito yung internal revenue at saka customs duties ng national government. So kung nabuo yun, kumuha ka ng 5%, yun yung black grant na mapupunta sa BANGSAMORO government. Beyond that, yung mga revenue at saka taxes na pwedeng i-levy o i-impose ng regional government ay naka-identify na rin. Kung ano man yung kikitain doon sa generally sa exploitation, development, utilization ng minerals, ang general rule, 100% amin na yon. Paano yung sharing ng national and the regional government? Essentially, yung power sharing, dahil nag-create tayo ng autonomous region, binigyan natin siya ng mga kapangyarihan na pwede niyang i-exercise doon sa teritoryo na dinetermine natin through a plebiscite. Dalawang bagay. One, mas closer kami sa ground. So, mas natututukan namin dahil nandito na kami, yung mga LGUs na yun. Pangalawa,
merong distinct culture, yung mga tao rito, built over centuries of tradition. So may mga ibang estilo nung pagmamanage nung mga tao rito na kailangan natin i-adapt. Ang expanded territory ng BARM ay sumasakop sa Cotabato City, 63 barangay sa North Cotabato at ang 5 probinsya sa ilalim ng dating ARM. Ito ang Maguindanao, Lanao del Sur, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Sa ilalim ng BARM, mas may otonomiya at kapangyarihan na ito sa kanilang budget. Dahil mas mabilis na ang alokasyon ng pondo, inaasahang mas matututukan na ang pag-unlad ng mga probinsyang minsay na pag-iwanan, kagaya na lang ng munisipalidad ng Datu Piang sa Maguindanao na ilang taon ang problema ang kawalan ng malinis na tubig. In fact, lahat po ng mga water pump dito po sa bayan ng Datu Piang hindi na po gumagana. Halos sa buhangin na po ang lumalabas. Kaya nga po, pasalamat kami sa liderato po ng BARM. Gawa ng binigyan po kami ng water system na proyekto. Sana po, tuloy-tuloy na po ito at saka as a start lang daw, sabi nila na ito na, nakikita sa likod na ito na po yung pangako ng BARM sa amin. Minsan lang nagsalita si Minister Guerra, nandiyan na. In terms of social services, yes. Especially so with the COVID pandemic, the BARM has contributed significantly to address the basic needs of the population of the BARM as a whole. Dahil nga may fiscal autonomy na ang BARM, isa ito sabay mabilis na tugon laban sa pandemya. Binisita ko ang isa sa mga bagong tayong COVID facility sa BARM at nakatutuwang maagap ng natutugunan ang pangangailangan ng mga kababayan nating Bangsamoro. Mahalaga din sa BARM yung parang cultural gender sensitivity, kaya siguro pa yung naghiwalay. Etong side na to, ito yung male ward, sa kabilang side, nandun yung female ward. Yeah, that's why meron ganito. No? Mabilis yung communication sa pagitan ng aming administration ng KIRA at ng administration ng BARM government. Yung access sa kanila, mabilis. So basically, yung mga road, yung mga in-implement infrastructure, mabilis. Sobrang, like this. Oo. Tulad nito, yung mga kalsada. So we're looking forward na magpatuloy pa rin yung suporta ng BARM government sa mga munisipyo tulad ng Marantao na para may pakita natin yung pagbabago at maramdaman ng ng mga mamamayang Bangsamoro kung ano ang BARM. Sa kabila ng pandemya, nararamdaman ko ang tulungan ng mga probinsya at BARM para iangat ang sitwasyon ng kanilang mga kababayan. Marami na nagbago, ngunit nananatiling pinakamalaking hamon ngayon ang ikalawang track ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o CAB. Ito po ang normalization process. On the normalization track, that is where we seems to lag behind. We have to do more on the normalization track. And the implementation also is quite challenging. It cannot be implemented everything at a time. It has to be one at a time. Sa ngayon po, mayroon naman po mga pagbabago na sa lifestyle nila. Kaya lang dahil sa pandemic, hindi po madali yung paghahanap ng ide-decommission. That is the difficulty of the OPAP. Marami na po silang nag-positive na staff sa kapupunta sa mga lugar ng mga to be decommissioned. Kasama din kami dito, minsan nagla-lockdown. Meron silang discussion on giving a 1 million worth of socio-economic packages. Pero hindi itong cash na binibigay na 1 million. Yung binanggit ko po kanina na 100,000 as immediate cash assistance after being decommissioned. Meron tayong grupo, yung sa DSWD at saka yung socio-economic unit natin, pumupunta sila sa mga na-decommission na combatants ng Phase 2. And they are there to have the need assessment for all the combatants para malaman natin kung ano yung mga pangailangan ng bawat combatants. So from there, yung sa
livelihood projects, ay makikita natin kung anong trabaho ang kailangan ng isang combatants. Malaking may papasalamat po namin nga nangyari po ito dahil ngayon, peace. Ang priority ko po, yun ang mga bill ko ngayon, ay yung lahat ng mga kumbantan, ngayong mga anak ko nila, sana'y mabigyan ng scholarship at matulungan ang kanilang mga magulang nga wala na silang asawa dahil namatay ang kanilang asawa sa bakbakan, matulungan ng gobyerno natin. Well, the most important thing is that we agreed that in the implementation of the BOL, the implementation of the transition agreement, the transition authority, the MILF will lead the governance, and the MNLF will participate. The two organizations have jointly pushed for the peace effort of the national government. And because of that, our people are given the opportunity, the chance, to develop their potentials. The potentials of our areas, our manpower potentials, we are given that opportunity to develop. Dahil sa pagtutulungan ng bawat isa na makamit ang kapayapaan, sa pinakahuling crime statistics ng BARM, makikita ang pagbaba ng bilang ng krimen. Naramdaman ko po yung personal peace na kung saan meron ng mga armed groups na hinahabol ang gobyerno, trying to neutralize, pero wala na yung malawakang military operations. Wala na rin pong mga bakwit. We recognize na itong BARM is a legacy of the President. Kasi nakita namin na kung hindi siya ang naging presidente, our prediction hindi pa ma-implement yung agreement. This was na nangyari ngayon na even we have already a very good relationship with the past agreement. But hindi rin nakaya na implement yung agreement. Hindi napasa yung batas na mag-implement. So it was only through kasi nakita namin na si Presidente because he really understand the situation of the Bangsamoro people kasi taga rito siya. And we are very happy because for quite a time already, the BARM region is lagging behind in terms of development due to the fact that our province is always a victim of terrorism and clan wars, and with the coming in of the BARM, we see it as a move of the national government to once and for all settle the peace and order situation in the province of Maguindanao. Tayo ay umaasa na ngayong nagkaroon na tayo ng Bangsamoro government ay inaasahan natin na malilift up na yung kabuhayan ng ating mga kababayang Moro. Kung ako po ay nananawagan sa lahat ng mga Muslim, Christian dito sa Mindanao, lalo-lalo po dito sa Bangsamoro, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, and good afternoon. How would you like to be remembered as MNLF chairman? I just want to be remembered as part of those who fought for our people's freedom. Dalawang taon mula nang ipatupad ang BOL, marami na nga ang pagbabago. Pero marami rin ang mga nasimulan na at kailangang ipagpatuloy, lalo na't naapektuhan din ng pandemya ang implementasyon ng kasunduan at BOL. Kaya ang panawagan ng BARM, palawigin pa ang transition period. We will ask for extension. Yes, sir. Kasi nakita namin na yung objective ng transition period, which is the main mechanism. Kaya nasabi ko sa governance, medyo okay na, mga 60, so about 40% is still there. But normalization, malayo pa. Ang
major na challenge talaga natin, hindi natin makukumpleto yung mabuo yung institution na pinagkasunduan natin. Sayang naman yung features nung organic law at saka nung peace agreement na magbubuo nung magandang uri ng gobyerno sa Bangsamoro. May provision doon na yung Bangsamoro government should be represented in the national agencies. Hindi pa na-operationalize yan. Well, the extension is, sabi ko nga, I would say this is the most logical decision, that government should even take initiative. Dahil mayroong mga commitment ang gobyerno na hindi niya matatapos within the next 2 years. Not even, I don't think it can even be established within the next 3 years, or until 2025. But let us make some kind of an adjustment, for the national government to be able to fulfill all those commitments. For example, in the normalization, period, normalization of the Moro fighters, not only the MILF, but including the MNLF, yes. Because on the part of the MNLF, we always abide by the Jeddah communique that the final peace agreement will be implemented. And if you implement the final peace agreement, there are provisions that are taken out from the Republic Act 11054. And that's the reason why there must be enough time for the government, to fulfill all those commitments. Bakit po gusto po namin ma-extend ang BARM? Yung 2020, January, February, walang nagawa ang BARM government. Sa March, dumating ang COVID-19 hanggang po ngayon. My thoughts are, there is no shortcut in the peace process because peace is a process and time is of essence. Yung transition na binibigay between the rebel groups and the government is usually 6 to 10 years. And then binigyan lang po kami ng 3 years. So 3 years is too short to solve a 50 years old problem in the Bangsamoro. By extent po yung, kung titingnan natin, very limited din po kasi yung time for the BARM to start and to lay down a very basic, a strong foundation for a solid BARM government. At nagkaroon pa din tayo ng pandemic nung last year. So, gaya ng sinabi ko po kanina, out of the 7 na codes, ay 2 lang po yung nagawa nila. Pero despite that, the BARM worked very hard in order to finish all these 7 codes. But yun nga po, yung pandemic nung last year ay really delayed everything. So, para na naman tayo ay, kung titignan natin, bigyan natin ng konting panahon pa yung BARM to really finish their job. Nakita naman natin yung effort nila. Marami pong naapektuhan na programa na kung saan, kung titignan natin, is really necessary and justifiable na extend yung kanilang yung extension ng BARM at saka yung election for 2025. Ang pamalahang Duterte po ay nanatiling sincero sa pagpapatupad ng lahat ng kasunduang pangkapayapaan tungo sa makabuluhang autonomiya para sa Bangsamoro. The BANGSAMORO Autonomous Region in Muslim Mindanao is not just the fulfillment of a campaign promise. It will be the realization of our collective desire. It will be the realization of all our dreams and end long decades of armed struggle that hinder the growth of the region. Sa giyera kung saan lahat ay nagnanasang manalo, hindi maitatanggi ang masakit na katotohanan na lahat ay humahantong sa pagkatalo. Bilang ganti sa bawat buhay na nabuwis sa magkabilang panig, ang desisyon ng bawat isa na tuldukan ng ilang dekadang gulo sa Mindanao, hindi lang nakapagbigay ng katahimikan sa puso ng bawat isa, kundi maliwanag na kinabukasan para sa mga tunay na benepisyaryo
ng kasalukuyang pagbabago. Assalamualaikum! Ang susunod na henerasyon ng mga Pilipino. May maitulong daw ako sa revolusyon. Yun lang talaga ang paulit-ulit na sinabi sa amin na ang buhay namin na inaalay para sa mga masya, para sa pamilya namin at saka sa bayan. May lehitimong karaingan ng taong bayan, ginagamit ng ilang mga Pilipinong gahaman sa salapi at kapangyarihan. Ni-reverse namin ang taktika na natunan namin sa partido. Yun din yung ginamit namin ngayon para bawiin lahat ang mga tao na ginamit nila, na nabiktima nila. Mental nga balaod karon nga anti-terror law. Maring ipagtagumpay ang revolusyon sa isang malakolonya at malapidal na lipunan. Nagiging terorista, in fact. Nag-a-apply ang term na terorista. Kung mismong ordinaryong tao ay tinatarget mo. Kaya ang paggawa ng bomba, mas madaling matalo ang kalaban. Maraming patay na sundalo. Is this right? Value ba to? Tamang value ba yun? I'm not an idol. I am a terrorist.